You know, yo mga ka-showpaw, so nandito tayo ngayon, gumagawa tayo ng first vlog natin. So malamang sa malamang hindi niyo pa ako kilala kasi this is my first ever vlog. Vlog ba? I'm sorry. Hindi tayo, mahina tayo sa mga ganyan. Okay. So ang pag-uusapan natin ngayon is about our refrigerator. Ano nga bang meron sa refrigerator na yan? Alam mo, nung bata pa ako, matagal ko nang pinag-iisipan. As in, binubuksan ko yung refrigerator, yung ref namin, tapos, na-ref ba kami dati? O siguro, wala. Ref ng kapitbahay namin, ganun. Hindi, sa totoo lang. Pagka pumupunta ako doon sa tita ko, tapos yun, binubuksan ko yung ref nila, may ilaw. And then pagka isasarado ko na, every time na isasarado ko, namamatay yung ilaw. So yun, tinatanong ko, paano kaya namamatay yung ilaw nito? I was amazed. And then nung nandito na ako, nung nagkaroon na kami ng ref, ayun, nakita ko. Yun pala, meron nga. Pwede nga siyang masarado. So, nagsasara nga yung ano. Pero, hindi muna natin yan bubuksan ngayon. Okay? Maya-maya na lang ng konti. Okay?